Uy. Shoutout kay Ken. Tsaka kay siya nandito. Damn, McLaren. Holy, ganda ng moto, ano? Pangis, no? Ganun ka nga. Isang ubo nga dyan. Dali, dali. Ubo. So what is up mga kamikos? Good morning! So check out nyo yung mga nagaganap dito sa Petron SLEX. Meron natang ride yung mga owners ng R18, no? Grabe, kaganda ng mga motor, no? Yan, no? Bam! Hindi ko alam guys kung magkano to, no? Pero for sure, mahal to. So nandyan si Inday Rider, nandun si J-Mac. Bye Gaki! Shoutout Gaki Moto. ZH2 Joanna Boss Max. Shoutout. Sino ba nakasama natin? Yan, sila Boss Henry na dito. Si ano, si Chai Motonub, oh. Kasama ka? Uy! Uy! Tangina. Dadaling mo na dito ka? Oo. Mababigyan ka. Uy, brother. Mababigyan ka siya. Shoutout sa kanila, oh. Ano pangalan mo? Ken. Ken? Si Ken. Yung naikisama ni Ken. Shoutout kay Ken. Tsaka kay siya nandito. Mukhang nag-jogging lang kayo tapos ano, ah. Ganun mo lang onti, ah. Hindi mo. Hindi, todo mo ulit. Todo mo rin. Disappoint mo na naman kami, ah. Sorry. Shoutout mo na lang. Camera kiss ka. Sorry. Shoutout sa dalawang kamigos natin dito, si Sean tsaka si Ken. Rev mo na din. Rev mo. Yan, ah. So yung mga mag-ride ng R80, no? Shoutout sa inyo boys, girls and guys. Bye Gaki. Dito pala si Moto Gen. Ay, si Frozen Ice, oh. Frozen Icer. Si Aaron pala yun. So exit tayo ng Eton guys. This will be a quick Nuvali ride again. So si Derek sa ano na lang, sa Nuvali na lang kikitain. Pakita ko sa inyo yung lineup natin. Frozen Ice Torquey, oh, naka ano, Z9. Bagay ba sa kanya guys yung naka ano, naked? Parang hindi, ano? Parang nasanay tayo sa kanya naka sports bike. Aldrin naka V2. Max Aaron. Di ko napansin si Aldrin kanina. Congratulations pala kay ano, no? Kay Aldrin, naka V2 na. Para sa ng bike ni Wong. Bago rin motor nito yung Moto dyan, naka RSV4. Ang babangis! Mga mayayaman mong tropa. Grabe, oh. RSV4, oh, factory. Damn.
pinaglalabasan guys yung mga nagsipag-upgrade ng motor. Kahit si Torge pala nag-upgrade na ulit ng motor. You know? Mamaya, ikutan natin yung mga nagpalit ng bike. Pakita ko sa inyo mamaya yung mga yan. So we have Motogen, Aldrin, Torque. Yan, tapos konting interview na lang din. Joanna. You know? Si Asi nandito pala. Dito pala si Alex Lim. Akala ko di ka sisipot eh. Mukhang napasarap inom mo eh. Ha? Siyempre, sipot ako. Yabang talaga. Sorry. Okay. Yan o, isa sa mga nag-upgrade o. RSV ni Motogen. Hey Ron, what's up bro? Sir, pwede Rev natin no. RSV Akrapovic exhaust. Uy, doon pala sisipa yung ano niya no. Pagka pitik-pitik lang wala. Pero pagka hinay mo, oh, diba? Ogi. Andrew boy. Ito pala isa pa. ZH2 ni Torque. Shoutout to D-Republic. D-Republic, shoutout. D-Republic, shoutout. You know? ZH2. Boy, ba't ang yabang mo yan? Ba't ang yabang mo yan? Hindi bro, normal to. Pag nayayabangan ka sa akin, naiingit ka yung Ganun. yung feeling ko ganun yung nangyayari. Ay, hindi. Maproud ako sa'yo kasi... Bakit? Tatay ba kita? Hindi, maproud ako lang. Maproud na ako sa'yo. Hag. Aray ko, tagago. Joanna, mag-6R. Ay, pang ilan? Second expressway ride mo na, no? So sa mga natatakot ng mga lady riders na mag-expressway, oh, siya patunay ng hindi nakakatakot ng expressway. Nag-190 na to kanina eh. Ha? Diba nag-200 ka na kanina? Shoutout sa mga kapatid niya, oh. Sila Joshua ba yun? Jonathan ba yung kapatid mo? Jonathan at Justin, kapatid. Ayun. O, tara. Tangina. Tangina, kinuha na naman yung susi ang puta. Oo. Wala saan nasan. Amin na. So I think morning after lang tayo. Dito tayo pumunta guys ng unang kasama natin sa kanila. Dito sa grupong to, kala Torque. Dito natin utan na meet sila Derek, sila Frozen Ice, and sila Alex. Yan. Tayo sa morning after. Ayun na pala. Bomba crew. Bante. Breakfast lang dito sa morning after. Shoutout sa D-Republic. Ganda ng shirt natin. Shoutout kay Mike. Aprilia ni Motogen. MTS ni V4S ni Nat. Ganda. Ganda, pogi. Z9. Pogi din, ano? Guys, kung gusto nyo order ng t-shirt natin, labas ko rin dyan yung long sleeves. If gusto nyo mag-order ng t-shirt natin, shoutout kay Sir Patrick ng D-Republic, message kayo sa akin o message kayo sa D-Republic. Bigyan nyo lang yung code na yan, yung mga nasa pictures, tapos siyempre yung size, tapos sila na bahala magpadala sa inyo. Or pwede rin padaan sa akin, tapos orderin natin sa kanila. Alright, so shoutout sa D-Republic. Like their page guys, ito, labas natin yung page nila dyan.
Thank you. Ganun ka nga. Oo nga, isang uwo nga dyan. Dali. Sabi. Yan. Interview natin syempre muna. Number 1 si Torky. Torks, nabenta na yung GSX10R mo, ano? Nakikita mo ba ngayon? Oh, mukha naman. 10R ba to? So yan, nasagot niya na yung tanong natin, guys. Kasi ito, interview natin si Aldin yung ano pakiramdam na naka-V8 ng bagong upgrade. Sakit sa betlog. One of our big time na tropa na nag-upgrade from R6 to Panigale V2, parang kay Alex Wong. Ayan, no? This week lang niya nakuha to eh. So ano bro, feeling ng nakapag-upgrade na? Kaya naman, nakapanibago, ibang taste. Pero, Parang living the dream, ganun ba dating? Parang ganun. siguro. Oo. Pero, same naman, ibang feel lang yung Italian Oo. from Japan. Siyempre, Ducati. So yan, congratulate natin si Aldrin, ano? Grabe. Sana all, no? May mga ganyang tropa. Next Kaya pa nga, Go. ano na eh, karangalan maging tropa itong mga to eh. Thank you bro. Ang last natin si Motogen. So shoutout kay Motogen. This week lang din niya nakuha to. So brother, kamusta ano? Anong pakiramdam na nakapag-upgrade ng Aprilia? Medyo masaya na malungkot, syempre. Bakit? Masaya kasi nakuha ko yung dream bike ko. Okay. Malungkot kasi wala na akong pera. Pero tayo na pogi, ano? So yun yung mga tropa natin nakapag-upgrade from, actually mga SuperBikes na yung bikes nila eh. Nag-upgrade pa ng mas SuperBike stick, diba? Shoutout kay boss. Nice ride. Shoutout, direct to the point. What's up? Shoutout kay MikoMoto. Derek. Sana marami ka pang matulungan pa rin. Ito pala si Baron, no? Nakaya si Project. Damn! McLaren! Holy, ganda ng moto, ano? Close na natin nakakakita ng ganito, oh. Guys, baka dito ko na rin tapusin yung video. Thank you sa mga nakasama natin. Shoutout sa mga nakasama natin, especially JDERT. Like the page of JDERT pala, guys. Nandun kami ni Torky. So nandun kami nila Kamotek. Pangis, no? So yun, shoutout, direct to the point. Ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, make sure to subscribe. That's MikoMoto on Facebook, Instagram, and TikTok. Thank you guys sa suporta, sa papanonood. So I'll end the video here. So until to our next video, shoutout sa naka Lamborghini. Peace. Isang bagsak, parang si Tisoy. Yeah. Shoutout pala kay Biker Mike again. Thank you sa pagpaparam. Solid na natin to this week. Peace.